imong kanding dito buhayan oy. Naan man ito lagi. Ay, ito ah. Oh. Iya kana. Oh, sure gina lagi. Pati na boss, ay nawag. Tama yung kanding na. Kita tama sa akong kanding. Pindog pa. Wapo pakiglawas ang kanding. Nya, boss. Murag ka mo rin siguro yung mag-adto kay nawag man ang kasawa pa. Importante nga lakaw ba? Sige. Oh, sige kami. Kami ray. Adto ito kay nawag man ang kasawa. Oh, si Ray mo tanaw. Sa ikam tanaw. Tawag lang mo unsa kay magkuha og motor kay sakay na to ng kanding unya. Oh, sige. Pabutan ako sa what? Sa unahan. Oh, sige. Ay, kamo rin dito ha. Tawag lang sa kuha niya. Dito sa atong kanon layo man dining. Oh, layo kayo. Basta tawagin ra ko niya. Sige. Saka kauban ko. Oh. Nagkuha mo ba nakuntak? Oh. Ikaw ray mo tanaw. Ako rin tanaw. Oh, tara, tama kanina ko diri. Ano ko sa kanding ka ba kanang isang dagko kay higdan ako. Kabuhi. Ustan mo kanding ako. Sabi kandingan hindi man sunod. Kaya mo gawa sa kandingan oy. Sa mga kandingan na. Agi mo kuning sakit ko. Sig tago ba? Bunali. Bunali. Unsa man ang kandingan dahil na nga. Diri ba? Gawas ang usa hindi mo gawas ni kandingan. Gawas na kan. Kanding ba ipagawas na. Uy, ay. Oh, ano kandingan ako boss. Ram lagi kulura na lagi. Nagiko mo kandingan boss. Unsa man oy? Ba kay Mari kanina boss, nya, saman boss. Palitan ni mo boss. Dito pa nagikasko boss, oh, dagko kay kasko boss, oh. Nya, 7,000 boss. Kuan mo kasi nagkagig-sakit ba, oh? Oh. Sakit din siya. 7,000 na bigyan ni boss. Oh, sa balik ikot oh. So, naman, 7,000. Dagko po kamot ning dagko magundalo makini boss. Ana wala nang daron kayo, oh. Pero kita kanding nga dili balibuon lagi. Pare, di kan magunig ka ng imported man nga kanding no. Di Siya giagi ni kaskaro. wala gagir nig ka ng sakitero ba kanang tagit. Oh. Sakit mangin. Adi mo na sa ini. Ako sige. Tawa ha? Sige. Oh, di na usap ya na. Oh, sige. Kuy. Oh, dra. Sige. Oh, tawa. Oh. Tawa na. Oh, di ba? Kusgan yan ang anding na ko no. Oh, magla. Bunali. Basta man gimong panbus. Sige lang nagkikibos na ako. No. Ayan mga ka-idol, hanggang dito yung video natin mga ka-idol. Ayan, ito pala yung mga kasama ko mga ka-idol. Ayan. I'm back. I'm Jong. Ayan. Kuya X, mga tol. Teski. Ayan mga ka-idol. Ayan, isang mabilis yung shoutout pala sa nagpapasok sa amin dito. Sa Isla San Juan mga ka-idol. Ayan, gusto kong magpasalamat sa may-ari dito na pinapasok kami dito sa beach nila mga ka-idol. Ayan. Out ko po si Juan sa lihim. San Juan. Next. Yan, shoutout nga pala dyan sa mga kaibigan ko sa Tres Matres dyan sa Cavite na mga nagsuporta. Shoutout sa iyo kay Jake Di Guzman, kay Marvin Di Guzman. Shoutout sa inyo tol. Sana like kayong okay dyan. Then mag-ingat. Thank you so much po sa inyo lahat. Sana patuloy nyo suportahan yung channel natin. Huwag nyo kalimutan mag-subscribe mga idol pag nakita nyo to. Ayan, sa mga dati kong mga nakasubscribe nakapollow sa page ko, sana makikita nyo itong video na to. At sa mga kasama ko dati sa paglalaro, i-subscribe nyo na lang yung YouTube channel natin mga lods. Kuya Nel Vlogs po. Kuya Nel Vlogs. Thank you so much sa inyo lahat. And then sana masuportahan nyo rin to. Ito, ako yung si Gadias dati. Thank you so much sa inyo lahat. Chat ko yung uyab ko, so I'm so sorry talaga mahal kung nag-aaway tayo, sorry talaga. Chatan ko lahat ng taga-train, sana suporta kayo sa Kuya Nel Vlog. Salamat po. Ayan mga ka-idol, ulit maraming salamat sa may-ari dito sa beach na to mga ka-idol. Ayan, resorts. Ayan mga ka-idol, hanggang dito yung video natin. Thank you so much for watching.
Sa hindi na pa nakasubscribe, please subscribe my channel and hit the notification bell para na-update sa lang kwentang video natin. Bye-bye!